Alas 5. Ha? Alas 5. Alas 5. Oh. Oo. Amazing. Amazing with nakikita ko kayo lagi dito, no, kahit na hindi December. Bakit po Bibingka yung naging business nila dito? Kasi di ba nag-siomay din kayo, nagtitinda kayo, di ba? Pero bakit po Bibingka yung business nila? Tapos pagdating February, balik na dun sa regular. Oo. Peso. Peso. Okay, taste test now for the bibingka that we actually got from Cainta area. So let's see which one is better. Okay, let's see. First one. Sarap, malinam naman. Malinamnam naman. Kamusta yung isa? Tikman mo ulit yung iyan. Yan, tikman mo ngayon. Mas juicy, mas malambot ito, mas matigas na konti yung isa. Anong mas malaman? Malaman itong siya makapal. Which one? So, one. Okay, sige. Okay, my turn para tikman yung dalawa. Actually, with bibingka, minsan mas masarap siya pag meron siyang sunog-sunog. Pero we will also try yung yung baked naman na bibingka. So, for me, parang hindi pa masyado luto tong isa. Ewan ko. For me, parang wet pa yung isa. Sabi ni Papi, mas matigas daw tong ngayon try ko itong pangalawa. Let's see. So guys, okay. Parehas yung bibingka nila, hindi masyado luto yung style. Hindi masyado luto yung style parehas ng bibingka nila. Mas malambot yung nasa kanan, mas matigas yung nasa kaliwa.
So, titikman ko ulit to. Ito yung doon sa una kong binilan. Hindi ko nakita yung process ng paggawa nila. Actually, mas cake yung dating niya sa akin. Mas hot cake pa nga yung dating niya. Yeah, actually more na hot cake. So, ito yung una kanina. According kay Papi, mas nagustuhan niya itong una kasi medyo na ano siya, medyo wet pa rin daw yung kalawa, nalalapsaan daw siya. Kasi for me, both medyo malambot siya eh. May hinahanap akong certain na consistency niyang bibingka na hindi masyado nag-match sa akin. Nalasahan ko yung sunog niya ng onte, which is nice. May busog na busog. This is the second one. So, yan. As you can see, medyo wet pa siya. So, siguro, depende rin siguro kasi kung marami nga silang nilulutong orders. Maybe that's a reason why the first store actually recommended that I buy yung bibingka nila na luto na. May nangangalmot. May gusto actually kumain na bibingka. Actually, gusto niyang ibagsak kanina yung plastic ng bibingka. Nung dumating ako, bad habit ng cat ko yun. So, ngayon, umaakit na naman siya ng window. So, yeah guys, I'll consume this first. Second one, mas malalam naman talaga yung kalawa. Yeah. I can really taste the difference. So, kumusta naman ang ating bibingka battle? Actually, yung nasa kanan, mas maganda siya if you're going to eat it immediately kasi if hindi siya masyado luto, baka hindi maging maganda yung ano. I like turn out niya pag pinabayaan siya. Naluto na nga siya. Nasunog na yung top niya. Dad prefers yung nasa left kasi side. Mas malasa yung galapong nito or mas alam mong galapong siya. Hindi kagaya ng sa kanan na more naman daw of ano, palaman actually o yung pero ako for me both have its good things and bad things and definitely we're trying naman sila. So yeah, pasensya na guys if you're going to hear the fan. So yeah, according to Papi, it's actually good to have bibingka with tea. So I'll continue to finish this. Yeah. This one grows on you. Medyo gelatinous yung texture niya. Mas firm siya. For me, texture-wise, this wins. Nalalasahan ko rin ng dako. Which is good. Kaya pala dahon pala ng dahon pala ng saging pala ginagamit dito. Kasi pwedeng kumapit yung lasa niya doon sa bibingkang kakainin mo. And this one naman. Ayan, kind of like the salty side. Pero ngayon, natikman ko yung part niya na may sunog. And I would say, I love it. Masarap siguro tong pangalawa kung mas naluto siya. Yeah. So siguro sa dami kasi na naghintay namin kanina. If you saw the earlier part of the video, you probably have seen ang dami namin nakapila. And I was there maybe like for more than 15 to 20 minutes just waiting for my order. Nga. Mas creamy to. Ang sarap niya pag lumalasa yung dahon ng saging ha. Our tea is not yet ready. By the way guys, if you haven't subscribed yet to my channel, make sure that you do. And then please give me comments. And then if you would like to join me in some of my food adventures in Cainta or actually nearby areas, then you might get the chance to be with me.